This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only. A few moments later. Welcome back mga KUYS. Nilnormor pala. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng 20 screen or 40 screen sa isang cellphone. Yes, totoo yun. Isang cellphone lang gagamitin natin. Kaya kung interesado ka sa video ko, subscribe ka naman at pakihit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong video. Gusto mo ba ng ganito? Pero bago yan, intro muna tayo. A few moments later. Okay mga KUYS, tapusin nyo lang ang video para magawa nyo ng tama. Stay tuned lang.
The next day. Guys, kung sinong may gusto ng pin code, comment daw lang below. Isisend ko sa inyo. Subscribe na din. Pakit mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video.